Gandang araw mga kabady, nandito na naman tayo sa panibagong araw ng ating pagluluto. At yung mga nakaraang araw, nagluto tayo ng puro karne. Ngayon naman ay magluluto tayo ng gulay. Chopsuey kung tawagin. Ang chopsuey nga pala ay masarap sa perito. Pwede sa isda, manok, at baboy. Ang gagamitin namin ngayon ay liempo. Fried liempo ang aming ipapartner. At bago nga pala tayo magsimula, magpapasalamat muna kami sa aming mga supporters. Nagkapasalamat po kami sa family Eman at Maricaro Campo. Salamat sa laging Maraming salamat. at supporter lagi. Salamat po. Thank you. At si Kuya Tonton, nasa Laguna ngayon. Binabati ka ni Nanay Lina Samson. Thank you. Kumusta po? At shoutoutin nga rin pala sa from San Francisco, Pulilan, Bulacan, The Legend, Edpeng Barbershop, at nagkukulay din sila ng buhok o nagmamanicure. Shoutout nga rin pala sa Prime Barbershop, Poblacion, Pulilan, Bulacan. May tennis court, makikita nyo. At kung gusto nyo nga rin palang magpatato, nagtatato rin sila. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung ating bell para updated kayo palagi sa aming mga lutuin. Tara, simulan na natin. Yes, sir.
psychotic. But do you like it like that? I Okay mga kabady, tapos na tayong magluto ng chopsuey recipe with fried liempo. Sana may natutunan kayo sa aming pagluluto. At maraming salamat. At tara, Thank you po. kain na tayo. Kain na. Let's go! Kain. Galing. Good morning. Thank you po. Tapos na.